everyone! Welcome back to my channel again. It's me, Simply Gemma. So today, I'm going to make beetroot smoothie. So alam naman natin mga langga na napaka-healthy talaga yung beetroot. So ayan po yung mga ingredients natin. Beetroot, then mango. Huwag madaming mango mga langga ha. So yan lang mga langga. 4 cubes lang ng mango. At then, yung pineapple. Then, 1/2 of lime. So, if you don't have lime, you can use lemon. And then, yung coconut water. Kung wala din kayong coconut water, you can use water lang mga langga. So, wag yung hanapin yung wala. Kung ano lang yung meron kayo dyan sa bahay, pwede nyong gamitin. Water, sapat na. So ayan mga langga, please keep on watching! So, una mga langga, ilagay natin yung ating beetroot. Then, yung mango. Pineapple. And then, yung lime natin. Then, 1 cup of coconut water. Hello mga langga! Beetroot smoothie, it's ready to enjoy! Char! Ayan mga langga! Tadan! Tan-tadan! Wow! Very beautiful color. So ayan mga langga, very beautiful color. So lagyan na natin siya dyan ng lime sa taas. Para guwapa! Ayan! Then, garnish also. Garnish natin yung ating basil. Ayan. Ayan mga langga. Gwapa na kayo siya tanawon, oy. Pero good luck sa lasa. Pero I love beetroot mga langga. Kasi ang beetroot talaga mga langga ay napaka-healthy sa ating katawan. So, ayan mga langga. Gawan nyo na rin ang inyong mga loved ones dyan. So, thank you so much for watching mga langga. At sa mga to all my organic friends, thank you so much for always watching my videos. Ayan, sobrang na-appreciate ko po kayong lahat. So, ayan ang mga langga. Thank you so much for watching again. See you in my next one. Ready to serve to your loved ones. Mwah! Bye!